Gomo Sim 199 pesos for 25 gigabyte. How to buy the promo of 25 gigabyte for only 199 pesos. And kung first time mo sa channel na ito at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So ngayon, nakalogin na ako sa Gomo na mobile app ko and meron na lang akong 5 gigabyte data dito. And sobrang sakto kasi merong promo or hindi ko alam kung mauulit-ulit to. Pero meron kasi dito, pag pumunta tayo sa local promos, 25 gigabyte for only 199. Normally, yung 30 gigabyte, 299 yan. So, tap ko to. Buy for 199. And ano ipang mabayad ko? Pwedeng gcash or credit card. So, ang bala ko is magbayad ako gamit yung gcash. Pwede rin naman credit or debit card. Pero gcash na lang ang gawin natin. And then, open ko muna yung GCash account ko. And meron lang ako kitong 137. So, very quick lang. Mag-cash in lang ako. And BPI yung pipiliin ko kasi ito na yung nakalink sa account ko. And tap ko na yung next. And tap ko yung send code. So, mabilis lang mag-cash in dito. Hintayin ko na lang yung code this time. And then after this, i-confirm natin and pwede na tayo mag-proceed sa pagbili sa Gomo na credits. 794298. So, na-receive ko na yung text. So, submit. And tap ko yung OK. And 1,137 na. So, balik tayo sa Gomo Sim. And then, GCash na yung naka-choose. So, piliin ko na to. And tap ko yung next. Ito yung GCash account ko. And now, hintayin ko ulit yung code. So, 925859. Hindi ko na ino-open yung text messages kasi nakikita ko na agad yung code sa notifications. So, tap ko na yung next. And yung PIN naman this time sa GCash. And tap ko yung next. And pay na 199. So, walang extra charges for this. 199 talaga. And we are processing your purchase, so got it. And yes, you successfully purchased 25 gigabyte. 199 has been charged to your account. You may view your purchase history through Gomo dashboard. So, punta tayo sa Gomo dashboard natin. And ito na siya, naging 30.19 gigabyte. And normally, itong 25 gigabyte, it's tumatagal sa akin ng almost a month. So, okay na sa akin to. And curious pa ako kung kaya pang bumili ng additional 25 gigabyte, ipapatong natin. And let's see kung ano mangyayari or magkakaroon ba ng kahit na anong issue. So, local promos ulit. And then, buy ulit natin to. And then, proceed tayo. Sana hindi magkaroon ng error kundi sayang yung 199 natin. And tap ko yung next. Hintayin ko ulit yung code from my number or from GCash. I-send sa number ko. And ito na siya. And tap ko yung next. And MPIN ulit. Oops, mali daw yung MPIN ko. So, ulitin ko lang. And pay 199. So, ano mangyayari? We are processing your purchase. So, click ko yung got it. And yes, may nadagdag tayo. So, let's see kung ano mangyayari. So, first time ko itong ginawa. And dashboard. So, naging 55.19 na yung gigabyte ko dito or yung data ko. Kanina 5 gig. Bumili ako ng 25 gig. Naging 30. So, ngayon, additional 25 gigabyte. So, naging 55 gigabyte na yung SIM card, yung data ko rito. So, ang maganda rito is hindi nag-expire and tinake advantage lang natin yung promo na 199 dito sa Gomo. And that's it. So, pwede nyo itry to sa ending nyo. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And kung may naisip kayong questions or topics sa tingin nyo pwede namin share online, please let us know by providing a comment below. And this is Media Tech Library. See you sa mga next videos. Bye-bye!